tambayan dito. At kanina nung nag-start tayo mag-vlog, nakita nyo yung napakaraming street foods dito. So kasama natin sila Karen, si Mrs. So ito yung napili nilang kainan. Ano ba to? Barbecue. So, nandito tayo sa may barbecuehan ngayon. Wait. Ang pangalan nito? Yes Balete Grill. Yan ba? Yan ba yung pangalan niyan, sir? Yes Balete Grill po. Yes Balete Grill. Sir, so mayroon sila ditong pork belly adobo, chicken inasal, liempo inasal, sisling sisig, fried chicken, at kung ano pa. Tapos nandito lang sila, located sila dito sa mismong El Pescador, no? Yan sila mga tropa. Ang daming mga street food dito. So, titikman natin tong Yes Balete Grill ni Sir Yan, so titikman natin. Anong in-order mo, Cards? Yun, baba. Ito? Ay, titikman natin yung barbecue ni Sir, no? So may drinks na rin sila dito, yung gulaman, alright? Ano ba? Okay ka lang? So mag-ikan ni Mrs. So napakarami pa ng pan dito, pwedeng pagpilian na kainan. So lilibutin natin mga tropa. Dami oh. May pares din dito. Pares, tapos yung mga street foods talaga. So napakaganda dito mga tropa. Ayun, may shawarma din doon, no? May kainan din ng shawarma. Ayun, napakaganda ng tambayan dito mga tropa. Right, so balik tayo doon. So hanggang doon lang mga tropa, no? Pero napakahaba na nito. So hindi maglalaon hanggang sa dulo na. Mapupuno na ng street foods dyan. Yan si restaurant. Ang konon. Right. Barbecuehan din to kay ma'am. Ayan. Yun yung masarap mga tropa. Yun yung masarap, yung quick doon. Yun yung masarap. Alright mga tropa na. So yun, iniihaw na ni sir yung pan na, yung order ni Karen. Ito na. Iniinit na lang yan sir. Okay. Iniinit na lang. Dali lang naman to. Ay naku, kasi bukalit sila dito. Bakit? Andiyan na nga po. Tuyot ko na. Tapos mabugbot naman na lang na makmot. What?
laban yan. Sandali lang Video mo siya. Yung kasama naming bata, ngayon no, apurado. Oh, asan na? Apurado na, gusto nang kainin agad yung barbecue. Asan na? Oh, yun na. Oh, diba tuwa Yun. na. Yan, matitikman na natin yung barbecue ng Yes Balete Grill. Ayan o. Saan? Alright. Oh, which one? Saan dyan? Pili ka na. Oh, pili ka na. At pa, Saan? Pili ka na. Bakit tatlo lang? Yung ano. Makikisaw-saw ka na lang. Oh. Which one? Magis siya. Tinan mo ah, hot pa ah. Diba? Gusto ko yung madaming ano. Yung ganito oh. Hot. Hindi. Hindi siya hot? Hindi daw masyadong. Ano, titikman natin mga tropa. Yun. Ah? Okay. Ano yung mandira ba? Kapo. 20 yun, de? Kala ko 10. Ano yung 10? Ah, titikman natin. Wow. Yung masarap. Masarap. Sarap ang malambot ng karne mga tropa. Sarap. Yummy no? Yummy? Grabe na pakasarap. Lambot. Lambot na. Bato kayo sir?